What's up mga Kokote? It's me, Kuya Jet. Welcome sa Quarter News when learning sa name of the game. At kung baka pa lang sa aming YouTube channel, pindutin mo na ang subscribe, like, and share buttons para maging updated ka sa aming videos. And for this lecture video ay babasahin natin ang mga saknong 162 hanggang 196 ng kwento ng Ibong Adarna na may pamagat na Nagpayo ang Ermitanyo. Tinulina ng paglakad parang ibong lumilipad, kaya't ang malayong hangad narating din niya agad. Natambad sa kanyang mata ang tahanan ng Adarna, punong napakaganda-ganda sa mundo'y siya ng una. Mga dahoy malalabay pati usbong kumikinang, maging sangay gintong lantay yamang dapat na pagtakhan. Sa paghangang di masukat para siyang natyanak, gising na may nangangarap pagkatao'y di mahagap. Marahil sa awa na rin ng inang mahal na birhen, nagliwanag ang paningin pati diwang ng hulimlim. Tsaka pa lang nagunita ang bilid niyong matanda, tumanaw na sa ibaba nakita ang isang dampa. Humayo na si Don Juan sa dampang kanyang natanawan. Pagtao po ay dinungaw ng ermitanyong may bahay. Inayayahang pumanhik, maya-maya pa'y nagnilig. Ermitanyo ay kay bait, kay Don Juan may pag-ibig. Mga payo at pangaral ng ama sa bunsong mahal ang aliw na ibinigay sa prinsipeng namamanglaw. At naghanda ng pagkain, nagsalo silang magiliw. Sa sarap ng mga hain, tila sa langit nang galing. Ngunit higit sa lahat na sa prinsipeng pagtataka, tinapay na bigay niya ano't doon ay nakita. Kaya nga ba't nawika sa kanyang buong paghanga, ito'y isang talinhagang kay hirap na maunawa. Yaong angking nilimusay isang matandang sugatan, saka dito'y iba naman, ermitanyo ang may alay. Hindi kaya baga ito ay sa Diyos na sikreto, kawangis ni Jesucristo ang banal na ermitanyo, at nang sila'y makakain, ermitanyo ay nagturing, Don Juan niyong sabihin ang layon mo na't malining, marangal na ermitanyo ituring ng anak ako, na ngayon po'y naririto nagsasabi ng totoo. Matagal na pong di hamak ang aking paglalagalag, walang bundok, mga gubat, na di ko yata nalakad. Dumanas ng kahirapan, pagod, puyat, gutom, uhaw, sa hirap ng mga daan, palad ko ang di namatay. Lahat na po ay binata ng dahilan sa Adarna, ibong matamis kakanta na lunas sa aking ama. Ama ko po ay may sakit, nakaratay po sa banig. Siya kong titinatangis mula nang ako'y umalis. Mabilis kong alaalang baka ipanaw ni ama. Kung hindi ko madadala, ibong dito ay makukuha. Don Juan, iyang hanap mo'y paghihirapan mong totoo. Ang Adarna'y may engkanto na wala pang tumatalo. Kung tunay po ang pahayag, titiisin ko ang lahat. Maging hanggaman ang palad, tutup din ko yaring hangad. Sa may kapal manawagan tayong lahat na nilalang, ang sa mundo ay pumanaw tadhana ng kapalaran. Don Juan, masusubok ko katibayan ng loob mo. Kung talagang ang totoo, ako'y tutulong sa iyo. Punong kahoy na makinang na iyon ang naraanan, ay doon nga namamahay ang Adarnang iyong pakay. Ibong ito kung dumating hating gabi ng malalim, ang pagkantang malambing katahimikan kong gawin. 7 awit na maganda, 7 rin at iba't iba, sa balahib mong itsurang ilalabas ng Adarna. Upang iyong matagalan, 7 kantang maiinam, kita ngayon ay bibigyan ng sa antok ay panlaban. Naririto ang labahat, 7 dayap at hinog na, iyong dalhit ng huwag kang talunin ng engkantada. Bawat kantang pakikinggan, ang palad mo ay sugatan. Sa kaagad mong pigaan ng dayap ang hiwang laman. Matapos ang 7 kanta, magbabawas ang Adarna, ilagang mapatakan ka nang walang isa'y magdusa. At kung hindi, abay naku, ikaw ay magiging bato. Matutulad kang totoo kay Don Pedro at Don Diego. Dalhin mo rin itong sintas, pagkaginto ay matingkad. Itali mo pagkahawak sa Adarnang mag-aalpas. Kaya bunso, hayo ka na, sa gabi lalalimin ka. Ito'y oras na talaga ng pagdating ng Adarna. Kung may mga katanungan ka sa inyong mga modules at online tasks tungkol sa mga saknong 162 hanggang 196 ay mangyaring ikomento lamang ito sa ating comment section at ito ay ating sasagutin sa ating susunod na lecture video.